ba sinusundan nyo? Huwag muna patayin! Nasaan ang Haring Aswang? Tatakas ang pagiging anak ng dilim. Hindi mo magagamit ang karaman! Ang laki ng kasalanan niya na. Pinakawalan lang naman niya isang diwatang gusto sumakot sa mundo. Nakita naman natin, kahit anong gawin niya, ginagampanan pa rin niya ang tadhana niya. Ang pagiging anak ng dilim. Kailangan mo panaigin ang pagiging tagabantay para lalo mapaglabanan ang anak ng dilim. Ito, pumili kayo. Handa na ba kayo? Handa! Ngayon, kikilos tayo. Ililikas natin lahat ng mga kailangan sa atin. Tatanggol natin ang mga tao mula sa mga salbaing nilalang. Tara na! Tara! Tara! Tulong! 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 Yung candy ko kasi kinuha, bigla-bigla nagdodo eh. Hoy, Nuno! Isa iyang candy din! Balik mo dito! Siguraduhin yung hindi mawawala ng bantay ang mga lagusan. Nararamdaman kong nalalapit na ang pagbabalik ni Peruha. Opo, mahal na Reyna. Kami na ang bahala rito. Mag-iingat kayo. Tignan na, Nerea. Nakapasok na ako. Ngayon, mararamdaman ko ang ngit-ngit ng aking galit. Binabati kita sa pagkakabalik mo bilang pinuno ng mga kawal, Bagno. Maraming salamat, mahal na prinsesa. Gusto ko nga palang humingi ng paumanhin tungkol sa... Mahal na prinsesa, wala ka dapat ipagsisihin kundi si Agor. Wala kayong kasalanan. Nais yun ang protektahan ng ating kaharian. Salamat. Prinsesa Mira, nababahala ako tungkol kay Peruha. Hindi siya dapat magtagumpay. Hindi mangyayari yun, Bagno. Hanggat hindi pumapanik sa kanya ang anak ng dilim. At naniniwala pa rin ako, kaya labanan ni Juan ang kapangyarihan ni Peruha. Bakit binuksan ni Peruha ang mga lagusan mula sa ibang kaharian? Hindi ko pa masasagot yan sa ngayon. Pero ang sigurado ako, kailangan ni Juan ang tulong natin. Dahil sa pagbukas ng mga lagusan, maraming tao ang mapapahamak. Sinira ng isang kapre ang signal transmitter dito sa Quezon City. Makararanas na kawalan ng signal ang syudad na ito habang inaayos pa ang nasirang transmitter. Hindi na talaga mapipigilan ang gulong itinutulot ng mga nagsusulputang nilalang mula sa iba't ibang parte ng bansa. Kaugnay sa biglang pagsulpot ng kataot-taot ng nilalang sa ating lugar. Patuloy pa rin ang pagsama ng kondisyon ng mga biktima na mga nuno sa puso. Sa inyo makikita, punong-puno ang ward ng pampublikong hospital dito sa Maynila. Hanggang sa mga oras na ito, wala pa rin matukoy na lunas sa mga karamdamang dinaranas ng mga taong sinasabi na nuno. Ayon sa mga report na ating natanggap, hindi na lamang kapre at mga nuno sa puso ang nananalanta sa buong Maynila, kundi mga tiyanak. Ating kumpirmahin ito kung totoo nga ang mga balita. Ang lahat ngayon nakaguluhan dito ay dahil kay Peruha. Gusto ko sana ayusin lahat, Lo. Pero hindi ko po alam kung paano. Huwag mo sisihin ang sarili mo, Apo. Nabiktima ka lang ng panlilinglag nila. Juan Dela Cruz, nakapagbukas ka na ba ng telebisyon para mapanood mo yung balita? Sa labas. Baka gusto mong lumabas para makita mo kung gaano kagulo. Para makita mo kung ano epekto ng kagagawan mo. Daming inosenteng taong nadamay. Mga kasama, gusto ko sanang ibalita sa inyo na nararamdaman na ng buong mundo ang paglabas ng anak ng dilim. Agustin, tumigil ka na. Prinsesa Mira. Tsaka, nagkarating sila rito. Kailangan natin sila mahanap. Sigurado ako marami silang taong masasaktan. Ah! Trustin na natin sila! Ano? Best friend! Nangyari daw masama kay Pikoy. Hello? What? Oo. Hindi ko nga alam eh. Basta pag-uwi ko, masama na ang pakiramdam niya. Nilalagnat at nahihilo. Binigyan ko na siya ng gamot. Ang kaso, hindi naman siya buhubuti. Lulay, ayos lang po ako. Huwag niyo na po mag-alalain si Kuya Juan. Ano nangyari dito kay Pikoy? Ganyan na siya nung dumating. Iniisip ko nga, baka naman nasobrahan sa laro. Pero maya-maya eh, hindi na siya makakilos. Hoy, ano ba kasing ginawa mo? Kanina, akong nakitang bata humihingi ng tulong. Kinuha daw yung kedi niya ng nuno. Awa ako. Nilungan ko siya. Yung nagalit sa akin yung nuno, dinuraan kami. Pag dinuraan ka raw ng nuno, ibig sabihin, pinarurusahan ka nito. Si Pikoy, nanuno? Diyos ko, napanood ko nga kanina sa balita. Marami na raw nanuno, kahit na yung mga doktor. Wala silang mahanap na solusyon. Mga albularyo, hindi rin nila alam. Hindi nila malaman kung paano mapapagaling ang mga nabiktima. Kailangan magawa na agad natin ng paraan to. Kailangan mahanapan natin ng solusyon paano gagaling si Pikoy. Juan, kung mga nuno ang may gawa nito kay Pikoy, baka sila rin ang may alam kung paano ito alisin. Anong gagawin natin, Rosario? Tatanungin natin sila? Kailangan makahanap tayo ng nuno. Nangyayari ang lahat ng dahil kay sarap na dahil sa pagpapakawala ng anak ng dilim kay Peruha. Tinupad ng iyong anak na panganay ang propesya. Dahil sa mga nangyayaring to, magkakaroon tayo ng sapat na panahon para mapaghanda ng maayos habang abala ang mga tao, lalong-lalo na tagabantay at kapatiran. Maplano ko na maayos ang ating pagsalakay. Abdul, ipagpatuloy niyo ang inyong pagsasanay at hindi magtatagal ang panahon. Sasalakay tayo sa kuta ng mga kapatiran. Masusunod naman. Aswang siya. Siya ang anak ng dilim. Nakita niyo naman siguro na hindi niya na kayang kontrolin ang sarili niya. Ngayon, aantayin pa ba natin maging tuluyang halimaw siya bago natin patayin? Patayin? Oo, papatayin natin. Katulad ng ginawa niya kay Pepe. Nung naging aswang to. Bakit natin hindi pwedeng patayin si Juan? Wala na tayong aasahan kay Tata Uli at pati kay Rosario. Masyado nilang pinapahalagahan ang relasyon nila kay Juan. Pero tayo na nakakakita ng totoo, tayo ang dapat lumimi sa ating hanay. Dapat natin protektahan ang kapatiran dahil may nakapasok na salot sa atin. Alam mo, Rosario, hindi ko kasi maiwasang hindi sinin ang sarili ko sa mga nangyayari. Isang pagkakamali ko lang, napakarami na apektuhan. Awang-awa ako kay Pikoy sa pinagdadaanan niya ngayon. Alam mo, naisip ko, siguro tama si Agustin. Wala namang magagawa ang paninisi mo sa sarili mo, Juan. At si Agustin, huwag mo siyang pakikinggan. Ang importante magawa natin ang paraan na maayos natin ang mga nangyayari ngayon. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Juan. At alam ko, kaya mong ayusin ang lahat ng ito. At kahit na anong mangyari, susuportahan kita. Salamat, Rosario. Tama ka. Dapat gumawa ako ng paraan. Hindi dapat matupad ang sinasabi sa propesiya na ako ang magdadala ng lagim dito sa mundo. Dapat gumawa ako ng paraan. Dumaan man ang maraming Pasko kahit na di mo na buhay. Hey, friend! May mga nunod dali! Kapag nahanap ko na ang 5 diamante na ilalagay ko rito, higit ako magiging makapangyarihan. Ginabi na naman tayo ngayon. Sabi pa naman ng miss ko, agahan natin sa pag-uwi. Oo nga, pare. Ah! Mga salap! Salap! Mas pre, tutulungan ba natin ang kapot na natin mapuno? Kailangan natin makahuli ng nuno. Napakarami ng kakaibang nilalang na sumusugod sa mundo ng mga tao. At hindi lang sila basta-basta nagpapakita. Nananakit pa sila ng mga kawawang tao. Pag masalo pa silang dumami, baka hindi na natin sila mapigilan. Shokin sila! Kailangan natin maghanap ng permanenteng solusyon para rito. Tama ka, Marta. Kailangan na natin maisara mga lagusan. Pupuntahan ko si Juan. Kailangan magtulong-tulong tayo dito. Best friend! Kawali mo na! Aray! Okay na. At ikaw naman, Bagno. Bumalik ka sa ating kaharian. Alamin mo kung may iba pang paraan para maisara mga lagusan. Mira. Juan, kailangan na maayos ang problemang ito. Pahirap na ng pahirap ang pagpigil sa iba't ibang nilalang na lumalabas sa mga lagusan nila. Kawawa na rin ang mga taong nabibiktima nila. Walang laban ng mga ito. Oo, Mira. Parami na sila na parami. At napakarami na nila piniperwisyo. Kailangan na talaga natin makahanap ng solusyon para maisara mga lagusan. Yun lang ang natatanging paraan para matigil ang lahat ng ito, Juan. Pat, napaagata ang pagbalik mo. Nasaan si Mirathea? Andito po ako, mahal na Reyna, para ibalita sa inyo ang nangyari sa mundo ng mga tao. Iba't ibang klaseng nilalang ang sumusugot sa mundo ng mga tao dahil sa pagbukas ng lagusan ni Peruha. Kasama na po dyan ang kapre, tiyanak, pati na rin po ang mga nuno. Marami na pong taong napipinsala at takot na rin po sila. May magagawa ba tayo upang tulungan sila? Kailangan ho nating malaman kung may paraan para permanenteng maisara mga lagusang ito. At sa gayon, matitigilan ang pagdami ng mga nilalang na umaatake. Meron akong alam na paraan, Bagno. At alam ko kung paano magagawa ito. Bagno, nasa loob ng baul na yan ang mga setro na may kapangyarihang isara ang mga nabuksang lagusan. Kung dadalin mo ang mga ito sa tagabantay, masusolusyonan ang kanilang problema. Si Peruha! Ano yun? Tigil! Akala ko matalino ka. Mali ang desisyon mong bumalik pa rito. Ngayon, hindi ka na makakawala pa. Nerea. Masyado ka nagmamadali. Kung ako sa'yo, ang iintindihin ko ang problema ng tao dun sa mundo nila. Mukhang kailangan nila ang tulong. Mga kawal, hulihin ang lapastangan na yan. Oops! Sandali lang. Pansamantala, maalam na. Ah! Nakatakas na naman sila, Bagno. Sabi ni Pikoy, nagalit daw sa kanya yung mga nuno. Kaya pinagduduraan siya nito. Kaya yung pag-uwi niya dito sa bahay, nanghina siya. Mira, gusto namin makahuli nila best friend ng nuno. Pero hindi ganun kadali eh. Pati nga ako nakagat eh. Susubukan ko siyang gamutin. Sana may magawa ako para gumaling si Pikoy. Bakit wala nangyari? Hindi kaya ng kapangyarihan ko, Juan. Pero sigurado ako, kapag nasara na natin ang lahat ng mga lagusan, hihigupin na ang lahat ng mga nuno at ang mga sumpa nito. At pag nangyari yun, gagaling na si Pikoy at ang lahat ng nabiktima nila. Ang mga nangyayaring pag-atake ng iba't ibang nilalang sa mundo ninyong mga tao ay kasalanan ni Peruha. Ang bawat mundo ay may kani-kanilang lagusan. At binuksan ni Peruha ang lagusan patungo sa mundo nila. Ang tanging makakapagtigil sa paglusob ng mga nilalang na ito ay isara ang kanilang mga lagusan. Kapag nagawa natin yun, may higop pabalik sa kanilang mga mundo ang mga nilalang na hindi dapat naririto. Pero paano namin malalaman ang mga lagusan dito sa mundo namin? Nahanap na namin ni Bagno ang mga lagusan. Kung hindi kami nagkakamali, ang lagusan ng mga nuno ay nasa eskwelahan. Ang mga tiyanak nasa ospital. At ang mga kapre naman, nasa bundok. Ang mga ito ang gagamitin natin. Taglay ng mga setrong ito ang kapangyarihan makapagsasara sa mga lagusang nabuksan. Ginto para sa mga nuno. Itong asuli para sa mga kapre at lila para sa mga tiyanak. Nanggaling ang mga yan kay Reyna Nerea. At isa lang ang merong setro sa bawat mundo. Kaya hindi tayo dapat magkamali. Pag nawala natin ni isa, hindi na tayo magtatagumpay sa pagsara ng mga lagusan na binuksan ni Peruha. Kael, anak? Hello, Ma. Alam mo na ba ang balita? Nagkakagulo na ang lahat dito sa syudad. Dahil sa pagsugot ng mga tiyanak, nuno at kung ano-ano pa. Sige, ibabalita ko sa iyong ama. Tatawagan kita ulit. Samuel, binalita ni Kael na nagkakagulo sa syudad. Umatake ang iba't ibang nilalang. Ito yung kinakatakot kong mangyari. Pero dahil dito, magkakaroon tayo ng pagkakataong umatake sa mga kapatiran habang watak-watak ang kanilang persa. At meron pa kayong isang importanteng bagay na kailangan malaman. Meron lamang tayong hanggang kabilugan ng buwan upang magawa ito. Pag hindi natin ito magawa, permanente nang nakabukas ang lagusan. Mira, kailan ang susunod na kabilugan ng buwan? Meron na lamang ho tayong humigit kumulang na 24 oras para gawin yun. Mga kasama, huwag kayo panghinaan ng loob. Magagawa natin ito. Magtatlong grupo tayo para madali tayong matapos. Rosario, Tashong, tayo ang magsasama-sama. Tayo ang pupunta sa lagusan ng mga nuno. Kami naman ni Agustin, sa bundok. Doon sa mga kapre. Kami naman ni Prinsesa Mira at Biway sa mga tiyanak. Kailangan maisara natin ang bawat lagusan bukas bago mag alas 9 ng gabi. Lalagay lang itong setro sa lagusan, sasara na, tapos! Hindi madali ang kailangan natin gawin. Dahil sa bawat lagusan, siguradong banday sarado ng mga nilalang ito. Hindi nila gustong isara ang mga lagusang ito dahil gusto nila sa mundo ninyo. Lulay, kamusta ko si Pikoy? Hindi pa rin siya mabuti. Wala pa rin pinagbabago eh. Parang lumalala pa nga. La, pinapangako ko sa inyo. Hindi po ako babalik yan hanggat wala ako nakukuha lunas sa sakit niya. Basta mag-iingat daw, Juan. At saka kung magagawa niyo mabilis, mas mainam. Kasi parang hirap na si Pikoy. Sige po, Lulay. Mga kasama, kailangan na talaga kumilos. Hindi natin kailangan pa mag-aksaya ng panahon. Oh, ito na nga. Hinahanap natin lang. Natin para makakulong pa tayo sa iba. Oo, prinsesa. Tara na sa taas. Ang batang ito. Hindi ko po kakayanin. Tulungan ko niyo si Pikoy. Nararamdaman ko nandito sila. Huwag kayo papala, tama. Nandun sila sa taas, sinisilip tayo. Pero kailangan natin magdahan-dahan sa paglalakad. Dahil mahirap na, baka masaktan natin sila o masagi. Tayo naman ang magkakasakit.